Yo, what's up mga lods? Today, this day ay pag-uusapan natin at i-share ko sa inyo ang mga specs ng Poco F3 GT at ang kanyang price dito sa atin. At hindi na natin ito patatagalin at pag-uusapan na kagad natin ng kanyang mga specs. Unang-una ay ang kanyang size. Ito ay mayroong 6.67 inch FHD Plus Turbo AMOLed display na mayroong 395 ppi. Ang Poco F3 GT ay mayroong 120Hz refresh rate at 480Hz touch sampling rate. At ito rin ay naka-Corning Gorilla Glass 5 sa likod at sa harap. At ang processor ng Poco F3 GT ay Mediatek Dimensity 1200 at ito ay mayroong ARM Mali G77 MC9 GPU at ang kanyang available variant ay 6GB of RAM at 128GB of ROM at 8GB of RAM at 256GB of ROM. UFS 3.1 storage na rin siya at ang kanyang camera ay mayroong triple rear cameras at ang kanyang main camera ay mayroong 64 megapixel at ang ultra wide ay mayroong 8 megapixel at ang macro naman ay mayroong 2 megapixel. At ang kanyang front camera ay mayroong 16 megapixel. Ang Poco F3 GT ay 5G na rin at ito ay mayroong dual SIM. At ang kanyang Wi-Fi ay supported rin ang 5G Wi-Fi. At ang kanyang Bluetooth ay 5.2 at meron din itong dual stereo speakers at naka Dolby Atmos high-res audio certification. At ang Poco F3 GT ay naka USB Type-C na. At ito ay nagra-run sa kanyang user interface na MIUI 12.5 based on Android 11. At ang kanyang battery ay mayroong 5065 mAh battery. At supported din ito ng 67 watts fast charging ay mga nasa 25 or 35 minutes bago ma-full yung ating Poco F3 GT from 0 to 100. At mayroon itong dalawang variant ng color at ito ang Predator Black at ang Gunmetal Silver. Ang variant ng Poco F3 GT na 6GB of RAM at 128GB of ROM ay nagkakahalaga ng mga around 18,220 pesos. At sa variant niya naman na 8GB of RAM at 256GB of ROM ay nagkakahalaga ng around 20,919 pesos. Yan na muna sa video na ito mga lods. Sana nagustuhan ninyo at kung nagustuhan nyo naman, please give it a big like. At kung gusto nyo pa makita o makarinig ng ganitong uri ng video, ay i-click lang ang subscribe button pati na rin yung notification bell para maging updated kayo mga lods sa mga videos na i-upload ko pa sa susunod.